po sa lahat. Isi-share ko lang po itong recipe ko. Yung tofu, tapos mushroom, tsaka yung toge. So, ang unang procedure po is put some cooking oil. Olive oil po yung gamit ko kasi mas healthy siya. Pero kung wala kayong olive oil, pwede naman kahit anong oil, walang problema. Pag mainit na po yung yung kawali at saka yung mantika, so ang gagawin lang po natin, ipa-fry po natin itong tofu hanggang sa medyo light brown siya. So dahil wala po tayong karne, so ito po yung gagamitin nating substitute po para sa iluluto natin mushroom tsaka yung toge. Bali, ang pagkat ko nitong tofu, nasa inyo na po kung anong sizes ang gusto nyo. So ito, kung makikita nyo, para siyang cube lang na maliliit, para chewy siya, mas madaling kainin ba. So yan, antay lang po natin na maluto hanggang sa maging golden brown. Balikan po natin mamaya, baliktarin natin. Habang piniprito natin, budburan na po natin ng asin para dumikit po yung lasa niya. Tapos halu-haluin nyo lang. Ay balik ta rin hanggang sa maging golden brown. Yan, balik ta rin lang po natin, okay, Juan? Haluin. So hindi pa natin na-achieve yung pagka-brown niya ba. So lutuin pa natin hanggang sa maging completely brown siya. Yun ang gusto nating ma-achieve na texture ng tofu. Para medyo may pagka-crispy pa siya. So ayan po lang po natin hanggang sa maluto completely. Balik po tayo. Yan, so makikita niyo po brown na siya. So luto na. So ahunin lang natin. So the same pan po, magigisa na tayo. Sibuyas. Tapos isunod na po natin kaagad yung bawang. Yan, luto na po yung bawang at sibuyas. So isusunod na po natin itong button mushroom. Tapos isasabay na rin po, isusunod na rin po natin itong toge.
maglalagay na tayo ng black pepper powder. Tapos itong oyster sauce. Siguro mga 2 kutsara. Then so yan, halo-haluin lang po natin. Tapos ilagay na rin po natin yung yung tofu o tokwa para kumakot po yung lasa ng oyster sauce. Haluin po natin. Siguro mga 2 minutes luto na to. So balikan po natin. Okay, after 2 minutes po. So patayin na po natin yung apoy. Kasi gusto natin ma-preserve yung yung crispiness nung yung sa tofu at saka yung sa mushroom. So pangit naman yung mushroom kapag medyo slimy ba. So yan, ayos na po to, luto na. So hanggang sa susunod na video po, please subscribe to my channel. Thank you so much for watching. Keep updated with my videos po. Visit my channel and subscribe. Maraming salamat po. Thank you so much for watching. Have a nice day and God bless everyone.